Yo, what's up? So, ito, punta tayo sa Makina Moto Tiangge. Sama natin si Marvin ng Team Icon. Shoutout si Era, sama natin. Shoutout Team Icon Baguio. Sino pa ba? McFly Moto Gears. O, yung mga taga Baguio dyan, pag kailangan nyo ng gears, punta kayo na sa McFly. Hindi tayo magmamotor ngayon kasi isa lang yung motor natin, hindi kami kasyang tatuin, bawal mag-angkas ng parehong lalaki. So we will update you pag nandun na kami.
Hello everybody, thank you for coming to Makina Moto Tiangge. I hope you guys are having a great time and I hope you guys are having a swell time with your family and getting good deals.